Hello everyone! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So for today's video po ay ipapakita ko sa inyo, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-fund transfer from RCBC to Gcash account. So bago po tayo mag-start, ma-appreciate ko kung i-click nyo muna ang subscribe button, pati na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo kapag may mga bago akong video uploads. Okay guys, so ngayon po ay nandito po tayo sa aking Gcash account. So makikita nyo dito ang laman niya ngayon is 120.72 pesos. So mamaya po makikita nyo madadagdagan siya. So ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba kabilis mag-transfer ng pera from RCBC to Gcash account. So punta na tayo sa ating RCBC. So guys, wala akong application ng RCBC. So pupunta tayo ngayon dito sa Chrome. Open nyo lang or any browser po na ginagamit nyo. So pag open nyo po ng Chrome or any browser, i-type nyo lang po sa search yung www.rcbconlinebanking.com. And then po, ganito yung lalabas. So, kung naka-zoom in siya, pwede nyo pong i-turn on yung inyong desktop site. I-click nyo lang tong arrow sa may gilid. And then, click nyo po tong desktop site. So, ayan po, makikita nyo, yung desktop site ko is naka-check na po siya. So, pag-open po natin itong RCBC, so, meron siyang announcement. I-close lang po natin yan. So, ganito po yung bubungad sa inyo. Para sa mga wala pa pong account dito kay RCBC, merong ATM pero walang account dito sa online, i-click nyo lang po itong enroll now para makapag process na rin kayo ng online, lalo na ngayong lockdown. So, sarado yung mga bangko. Pwede kayo makapag-transact online. So, kung meron na po kayong account, i-enter nyo lang po ang inyong user ID and password. Okay po, pag once na nailagay nyo na ang inyong user ID and password, i-click nyo lang itong login. Ayan, i-click lang natin itong login. So, pag-click natin ng login, may magsisend po sa inyong OTP, one-time password sa gamit nyong mobile number na naka-register dito sa inyong RCBC account. So, i-enter lang po natin siya. Okay guys, pag once na nailagay nyo na po yung OTP code, i-click nyo na po itong submit. Okay guys, para makapag-transfer po tayo from RCBC to Gcash, i-click nyo lang itong transfer funds. Okay, pag once na na-click nyo na, makikita nyo itong transfer details. May nakalagay dito na transfer from and then transfer to. So, isa-select nyo lang po itong transfer from itong account nyo mismo sa RCBC. Okay, so nailagay ko na po yung
aking account dito sa RCBC. Na-select ko na siya. So, next naman tayo dito sa transfer to. So, click din natin tong select destination. And then po, kung wala pa kayong beneficiary na naka-register dito, ang gagawin nyo po is back nyo muna yan. I-click nyo lang tong may beneficiary sa taas. And then po, pag na-click nyo na siya, i-click nyo tong add beneficiary. Ayan po, itong add beneficiary. So, ganyan po yung lalabas. Dito sa bank, i-click nyo to. I-select nyo po yung pagsasendan nyo ng pera. So, right, for example, Gcash. So, scroll nyo lang. Ito, makikita nyo na si Gcash. And then, yung account number po, itong PHP, select nyo din yun kung ano ba, USD or PHP. So, of course, Gcash is PHP. And then, ilagay nyo po ang account number. At pag nailagay nyo na yung account number, yung 09 kung anong number yon. And then, yung pangalan po ng naka-register dun sa Gcash na yon. And then, ilagay nyo din yung inyong mobile number and active email address. Pag once na okay na po, pwede nyo nang i-click itong submit. Okay guys, balik na tayo sa home. And then, ulitin natin yung kaganina. I-click nyo itong transfer funds. And then, transfer from. And then, click nyo tong transfer to. And then po, iselect nyo yung nilagay nyo kaganina na Gcash dito sa may beneficiary. So, mapapansin nyo po, may nakalagay na po dito na InstaPay. So, ayan, nakalagay sa kanya, transfer via InstaPay. So, dito sa purpose remarks, pwede nyo rin pong lagyan siya ng kahit anong halimbawa transfer. And then, yung transfer schedule, okay na yan dyan sa immediate. And then, don't forget po yung amount kung magkano. So, ako, magta-transfer ako ng 1,000. And then po, pag na-fill up nyo, ay pag ano nyo na yan lahat, nilagay nyo lahat ng details, pwede nyo nang i-click po yung submit. Okay, pag once na na-click nyo na yung submit, meron pa rin confirmation page para ma-double check nyo po kung tama yung mga inilagay nyong details bago nyo i-submit ulit. So, double check nyo muna kung tama ba. Okay, pag once na okay na po, pwede na natin i-click itong submit. Okay guys, so okay na siya. Nakalagay dito, your fund transfer transaction is successful. So para po sa receipt, pwede nyo siyang i-download. Click nyo lang tong download receipt para may panghawakan kayo kung sakali mang wala kayong na-receive.
Okay guys, i-check naman natin yung aking Gcash kung may pumasok na ba. So ayan guys, dito sa aking Gcash is pumasok na po yung aking transfer na pera from RCBC. So ang available balance na po ng aking Gcash account is 1,120.72 pesos. So ganun lang po kabilis, instant po ang pagka-transfer niya. So hindi po siya matagal. So walang dapat ikabahala. Yan lang guys. And sana nakatulong po sa inyo. So sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe na lang po. And kung nagustuhan mo ang video na ito, i-click mo na rin po ang like button.